Hello everyone! Welcome po muli sa aking munting channel. Narito na naman ako muli. Ngayon magluluto tayo ng sweet and sour na maya-maya. Ang mga gagamitin lang natin, 3 kilong maya-maya. Maya-maya yung gamit ko guys kasi mas mura siya. Kung kunti lang kayo sa bahay, kayo na mag-adjust. Powder na paminta, cornstarch, luya, 2 bell pepper, 1 buong bawang, 3 medium na sibuyas, cilantro, gagamit tayo pang toppings natin, suka, tabo size na pineapple juice, at 2 pack na 250 grams na tomato sauce. Magpainit lang tayo ng mantika guys, para pirituhin natin yung isda. Lagay na natin yung isda. Maglagay lang tayo ng mantika sa mainit na kawali. Ilagay na natin yung bawang. Pag brown na yung bawang, ilagay na natin yung sibuyas. Tapos, ilagay na yung luya. Ilagay na natin yung pineapple juice. Suka. Paminta powder. Ilagay na yung tomato sauce. Ilagay na rin natin yung bell pepper. Pagkulo, ilagay na natin yung cornstarch. Pang palapot. Tapos, ilagay na natin yung isda. Hindi ko na siya nilagyan ng asin guys, kasi nilagyan ko na yung isda ng asin. Saka na tayo maglagay ng asin pag kulang kasi baka aalat yung niluto natin.
or magdagdag tayo ng patis. Tikman lang natin. Sarap guys. Dagdagan lang natin ng kunting asukal. Hindi ko na siya inano ng magdagdag lang tayo ng kunting asukal guys kasi matamis na din yung pineapple. Tikman natin. Ready na? Sarap. Maglagay na tayo ng cilantro. Ayan guys, tapos na tayong magluto. Salamat sa panonood. Sana kung sundan nyo tong recipe na to, sana magugustuhan nyo. Amping po kayo lagi. God bless!